Ngayong ganap na ikapito ng Pebrero taong 2026 ay gaganapin natin ang isang napaka-ingrande at makasaysayang alumni homecoming at reunion ng Western Pangasinan Lyceum dito sa bayan ng Bani. Sa mismong harap ng gusaling ito, dito kami magsisimula ng convoy. Ang organizer sa taong ito ay ang Batch 1977. Kung makikita ninyo ang aerial shot, ay abandonado na ang gusaling ito at ilang taon na ding nakasara. Pero bagamat datapwat, matagal na itong nakasara at abandonado, ay patuloy pa din ang samahan ng mga estudyanteng nagtapos dito. Sa iba't ibang antas na kami ng buhay, may mga nag-retire na naging tanyag na doktor, politician, abogado, general, inhinyero, arkitekto, at maging kagaya kong dating OFW at negosyante. Sa convoy pa lamang ay napakadami nang lumahok. Kilometro na ang haba at nagbuhat ito ng traffic. Lalo na at nakasabay ito sa Pakwan Festival at nakatalaga sa araw na ito ang paligsahan ng tambol at kudyapi. Bagamat traffic, masasabing positibo at napakasigla ng ating bayan ng Bani. Dumaan kami sa mga barangay ng Arwas, San Jose, pabalik sa poblasyon, ikot sa plaza, tagos ng palengke, papuntang Kinawayanan, pabalik ng Ambabaay at Garita, at nagtapos sa MDC. Sa mismong bayan kung saan namin gaganapin ang Gala Night. Dito ay pinakilala ng mga batches at nagkaroon ng opening prayer at opening remarks. Ang aming group ng Batch 1988 ay dumiretso naman sa Prima Vista upang magsalo-salo at ipagdiwang ang ating mga kaklase na magdiwang ng kanilang kaarawan sa buong buwan ng Enero at Pebrero. Prima Vista dito sa Banog. At the same time, celebrate na rin natin yung birthday ni Cherry Botardo. Ilagan mong batch? Isa na lang, sir. Ni Nelson. Ni Nelson, ni Toyong Eduardo. Ramones. Resistomo Ibarra. Ni Boboy. Valderrama. Ni Hani. Ni bakit mo niya? Ya? Clarissa? Clarissa. Ya? Rolando Arellano. Rules tayo. Ni May house rule po tayo. Shirley. Pagkitayaan nagkanta at inaw. Pagkitayaan nagsala. Linis. Loida. Ate ka rin ni Loida. House rule. Niya batch mo niya nakin mong batch? Veronica. Ate ka ni Veronica. Ni Ako, Susana. Rosana Roses. At pagkatayin sa niya ang pag-dulak sa'yo na sino Niya? Si Kati Alma. Si Texas ano nung Ni Batch Cherry. Ni Presidente. Ni Amelia. Ni Lasong Diamond. Sorry. Awan kaya ginaw. Dapat nagkanta. Amelia. Ni Jilen Sales. Ni Leonora Salesa. Batch. Hello, salamat. Let's kagawan o pilang kay house rule. Nagan. Oh yes, ano? With approval of Batsyagawan. Oh. Amin na Dajay ni Maricar. at Iron. inaw, Madam Dama. Ni Agi jay haan nga at sala. Ya? sino na yung nasa stage? Si ano? Sino yung nasa stage? Di makabukaan. Malayo. Sino yung nasa stage ka po? At sala lang. Ha? Ganda. Ni Glenda nga pa kada. Malayo kasi, di ko makita. Kinumaricar niya. Agi jay adat na likod tayo. Apo ka at mabalin Diyan tayo ngayon. mga kumanta dito. Habang piniprepare pa yung ating Walat man tumati. food. Sinasyon tayo ni birthday ng mga drinks. alumni tayo. At tonight, Ito ni Presidente Nelson Galsote. Dapat daw nandun lahat sa Gala Night. Ilan yung nagpa-register? 32? 32 yung nagpa-register, no? Yung ngayong gabi sa Gala Night, 38?
Including ng mga spouses. all tonight. Dapat nag-attendance tayo. Ay, pagpapa-attendance kami, Doktora. gamin, baka nurabi may samay-sa mapukpukawan. Yun. Yung birthday celebrant, si February. Ali Bachi. Elizabeth Paigayang February. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Guys, tawagin mo ata dito tayo lahat. Lahat daw tayo nandito para sa sa natin. First Umihaw na bangus. Wow, meron kararos. Siyempre, pakwan. Sinilaw. Guys, tawagin mo ata dito tayo lahat. lahat daw tayo nandito para sa sa natin. First Sa gabi naman, ang pinakahihintay ng lahat, ang gala night. Napaka-ingrande ng bulwagan na nagustulang pavilion ng isang 5-star hotel dahil sa mga dekorasyon at ibang ilaw at chandelier. Napakadaming dumalo, may kanya-kanyang mesa at magarbong pagkain at kusuotan ang bawat isa. Siyempre pa, maliban sa pagkain at inuman at ang walang katapusang kumustahan, napakagara din ng orkestra na tumugtog. Nagsayaw ang lahat at iba't ibang genre. Meron din silang mga nagagandahang dancers sa bandang harapan. Sobrang nag-enjoy ako at ang lahat ng mga dumalo. Masasabing isang malaking tagumpay ang selebrasyon nito. Isang malaking congratulations sa batch 1977 na nag-organize nito. Worth it talaga ang effort na dumalo ng mga nanggaling pa sa malalayong lugar at bansa at gumastos ng malaki para lang masaksihan ang muling pagsama-sama ng mga estudyante nagtapos sa Western Pangasinan Lyceum. Ito sa bayan ng Bani, ang ating beloved hometown. Para din makipagpamiesta, marami pang malaking kaganapan hanggang bukas na magtatapos sa isang malaking konsyerto sa gabi. Mabuhay ang mga estudyante ng WPL. Mabuhay ang Bani. Right. Apo. Ngayon lang naman kami nagkakita ng personal ni Mr. Orquillo, Batch 88, WPL graduate. Shout out. Shout out po. Shout out, Batch 88. Sir, nice meeting you again in person. Dito na rin si Emily at si Femi. Yung mga lalaki na lang ang wala.
Otto Reyes. Hindi nagagalaw yung pagkain. Sana ay nagustuhan nyo ang palabas na ito. Pili nyo itong i-share, mag-like at mag-comment. Maraming salamat po. God bless.